Hello guys, magandang gabi. Ayun, ngayon pala ako mag-start ng vlog. Wala naman kasi naganap kanina eh. Dapat pupunta ako ng store kaso tinamad ako. Oh, wala pa palang sinain. Sinasain muna ako. Ayun, tapos luluto muna ako ng ulam namin. Tapos si Emma nasa labas. Nagpabili na lang ako sa kanya ng andok. So, nandito pa si Emma. So, Friday pa daw yung ano niya, yung alis niya. So, today pala is Wednesday. May 8. So, May 10 pala yung alis niya, guys. Ayun. So, kanina, nagluto lang ako ng ulam namin kanina is, ayan, favorite ko na sigarilyas sa sardinas. Ayan. Tapos, ngayon, magigisa lang ako ng, cabbage. Tapos, Baguio pechay. Tapos, yung andoks. Ox na yan. Tapos si daddy galing sa kanina. Galing, nagpa-check up siya. Tapos babalik daw tomorrow para endo something. Dahil nagpupup siya ng blood. So, ayun. Hopefully, walang, lang yan. Walang masama. I mean, diba? Ayun, tumakbo siya kanina. Nagpa-check up siya sa MOA. Kaya, tomorrow, baka samahan ko siyang pagbalik niya doon. Kasi, medyo tinamad ako kanina. Gawa na sobrang init talaga. Grabe. Hindi ko caring lumabas. Pero ngayon guys is, kaya nakabihis ako kasi magsisimba ako sa sa Baclaran. So, ano pa naman yun? 6:45 pa naman yun. So, magluluto muna ako ng dinner namin. I'm home guys. Galing sa Baclaran Church. Grabe. Naputan ako ng ulan. Buti nakasakay ako agad eh. So, ayun, kakainin ko yung tira kanina na ginis ako sa sardinas. Sarap sardinas. Maasim. Tapos maanghang. Sigarilyas lang. Kasi nasa computer sila. Pero nagluto ako ng wireless controller. Pero sa atin meron. Ayun, nagluto ako ng Kasi cabbage, kaso unahin ko pang kainin. Bukas na lang yun. Lunch namin. Tapos itong andoks. Meron din lang. Lahat meron. Bakit na Haran tayo. get aim assist? Dinner tayo guys. Wala pala akong vlog today. So, ayan ang dinner namin. Magbablog ako kasi si Emma, aalis na yan bukas. 2 weeks natin di makikita si Ems. So, ito yung ampalaya with tokwa. Good morning guys. Happy Friday. Ayun, wala tayong vlog kahapon. At busy-busyhan. Yun. Kape muna tayo. Morning coffee. Dahil medyo maaga akong nagising. Magkape tayo. Good morning, Groot. Ayan. Tulog pa si Kuya Chris eh. Kaya mamayang hapon ka na lang ilalakad na naman, ha? Tsaka lang. Paliliguan ko kayong mga doggies. Ayan. Tapos maya-maya ata, na si Emma alis na. Friday pala guys yung alis niya, hindi nung 8. So, May 10. Today. Lapit na election na. Bumoto ba ako last year? Parang hindi yata ako nakaboto last year kasi or walang botohan naman. Aray ko, Groot man eh. Pag mulat ka. Wala pang botohan last year. Si last year is nasa nasa Thailand pala ako. Ayun. Nag-appear sa akin memory sa FB. So, 1 taon na pala yun. Dito ko lang. Wait lang. Grabe na. Oily yung face lang ko. Oh, Diyos ko Lord. Lalo kung tataba nito guys. Lalo't ngayon ako na yung magluluto na naman mga pagkain namin. Diba? Ang aga ni Emma nakapag-prepare ng food ng doggies. So, today, ang ating menu is, So, kahapon nagpabili ako ng mga ayan, nagpa-stock ako. Yung iba, binili ko sa Pure Gold. Tapos yung iba sa palengke. Ganyan itong mga
liver na to. Pandogs yan eh. And then ito mga fish. Ayan. Pabili ko kay Emma. Para sa akin yan. Tapos yung mga meat sa mag-ama. Ayun. Kita ko na. So, beef. Lulutuin natin ngayon. Binili ko sa SM with Jada. Hindi na ako nagluluto ng ano ngayon guys, ng breakfast. Kasi mga tanghali naman ang gumigising yung mag-ama ko eh. So, ito. Super value pack. 149. Beef, 2 pack. Ito. Ayan. Ayusin mo natin. And then, bala kong magsinigang. Ay, shucks. Wala ata ako miso. Ayan. Ito sana yung yellow fin tuna. Wait lang. Tinaw ko may miso ako. Yung nakalimutan ko kahapon, miso. Wish ko lang meron din eh. Mga tira-tira si auntie. Wala ata. Bili ko na lang si Emma. Ito ko lang tong beef na to. Kasi nag-pork sila kagabi. So, ito naman, beef today. Tapos mag-fish na lang ako ngayon. Ito ako ng fish mamaya. Then, steam na lang ako ng ilang gulay. Dahil nagmamantika ng ating Vesla, tayo maghilamas na muna siya. Aking favorite na wash. Piling ko umitim ako. So, kakapunta namin ng Nueva Ecija. Grabe, sobrang init din kasi dun guys. Pero papress ko siya. I mean, yung init kasi hindi naman maalis yun eh. Si summer. Saloba. Ay, lumalabas ako doon lagi. Pero okay lang naman. Ang tubig namin dito, grabe, hindi makalamig. Ligam-gam. Dahil nakaano na. Nasa tangke na siya. Na, mamaya ka na lang magpalakad kasi ano na eh. Tanghali na growth, mainit na. Batang yan kasi. Pinatitigil ko ng laro alas 9. Tapos may cellphone naman din. Nag-extend pa ng 2 hours sa cellphone. So, wala din. Late din natutulog. Kaya late din nagigising. Alert. So, mamaya, lalakad ka ni Kuya Chris mo. Grabe yun. Tambak ang pagkain namin. Daddy, bumili na ito. Hanggang ngayon, nandito pa. Pero nilagay niya naman to sa ref eh. So, mamaya. Siguro, pakain ko to sa kanya. Tapos, ito. Bagong bili ko to kasi si Chris, ang hilig niyang kumain guys sa gabi bago matulog. Nagagatas yun. It's either Skyflakes or mga ganito tinapay. So, ayun na. Skyflakes namin malaking ano na. Malaking pack na. Si Chris ang nakaubos yun. Ito yung milk niya. Natutuwa naman ako kasi every night nagme-milk siya. Ayan. Ubus na naman pala. And yan, dami palaman. Tatatlo na lang kami rito. Tapos may ano pa. Ito dadali ko sa ano, sa store siguro mamaya kasi gumawa ako ng banh mi. Bumili ako ng mga sangkap kaso hindi siya sing sarap nung binibili ko kaya ayun. Kalahati lang yung nagamit ko. So dali ko to sa store mamaya para merienda nila. Sarap dito isaw-saw sa Milo or kape. Itong French bread na to. Then may mga ano pa tayo rito. Orange na ewan, parang hindi nilabit ngayon. So pati yan. Paubos ko na lang. So, ang ganda nito lagay na to guys, no? Ayan, marami kayong mailalagay na prutas. Ayan, nabili ko yan sa
True Value nung nagano kami ni Daddy. Isa yan sa mga nabili ko pala kasama nung steamer. Pinag-steam ako ng siomai. Tapos ito. Ayan, bakit may chopstick pa rito. Ayan. Parang organizer siya. Napupul to. Kaso, no need naman ng ipul kasi lagayan lang ng mga palaman. Tapos, dito sa ilalim is yung mga iniinom namin supplements. Ayan. Come on, dali! Sino mauna? Let's go! Dali! Sabi ko lang ang aking upuan. Kanilang tuwalya. Tapos, ito ang favorite yung nila guys. Shampoo. Sobrang bango kasi nito eh. Tapos, saka na ito silang sabon. Kaya panlaban na lang. Talaga. May paglaro pa eh. Sino mauna? Dali! Let's go! Ikaw na. Ikaw na, kali-kali. Si Kalipot-pot. Ang mauunang maliligo. Oh! Diyan ka lang. Ay, teka lang. Okay, one down. Bango-bango na kaliyas. Uy, nalaming ka pa ha. Ayun, hindi pa rin nanunumbalik yung niya guys. Yung tawag dito? Yung balahibo niya na pagka naliliguan is sobrang shiny or lambot. Gumulong-gulong ka kasi sa na? Sa semento. Kaloka ka. So anyway, ayan. Punasan na natin si Kali. And next is either dito sa dalawang ito. Pahuli si Groot na malaki. Malibi, ayusin natin dali na. Para mapunasan na kita. Kala ko talaga madededs to eh. Kabado. Niyayari ako kay Clark nito. Pinadap lang kasi po guys kapalit ng tawag doon, dog food na. Tapos papaano ko to siguro mga next week. Papaspray ko na sila. Ano yun ba? Bakit parang may balakuba ka? Ayan, para bago sila ibalik sa Nueva Ecija, hindi na sila magbubuntis. Or di pa naman nagbubuntis to guys. Hindi naman to nalahian nung nagregla sila. Pero, ayan. Ayoko nang dumagantok ko kasi pagka may nawawala, ganun ang hirap din talaga sa kalooban. Yehey! Finish na rin si Kami. Wait lang! Di ko naman sila inaano eh. Yo. Pala niya ata eh. Sinasaktan kasi. Wait lang, pinupunasan ko lang siya. Or gusto mo na rin maligo, ha? Gaganyan ka na. Wait lang po. Malaglag ka, bibi ko. Jesus, Ginoo ko, Lord. Ay! Pop. Ay, nako! Saan yun? Come, Junior. Ikaw na. Saan eh? Ay, nako. Tignan nyo nga, ginawa nyo sa sopa ko, oh. Puro patches na. Kakaloka, puro tape na. At yung paa, oh. Tignan nyo, wala na mga paa. Yan. Kaloka. Bali, pa-repair ko na lang yan, guys. Pero, ayun. Hindi mo na ngayon. Ano pa akong ginagawa. And wala rin naman umuupo talaga dyan. Pili ko nga pang ano lang yan. Pang display lang. Si Chris, madalas umupo dyan. Tapos si Daddy, minsan lang din naman kasi nasa computer niya siya. So, ako, as in, once sinablo mo lang ako umupo dyan. Kasi diba, more on YouTube na pinapanood ko. Tapos yung mga favorite kong teleserye is sa mobile app ko na lang din pinapanood. Kaya, ayun. Kaloka kung ano. Simula lang nang dumating si Kali, si Kami, tsaka si Tomtom. Masira niya pinag-nangat-ngat nila, inihian yung mga paa. Colors, birds. Tapos ito talagang dalawang to ang sutil, makulit. Every morning, daw dito, kasi dito na sila natutulog sa labas eh. Kasi pag madaling araw, giniginaw na. Tumatabi kay Chris. Yung lahat ng aso, halos na doon kay Chris. Naawa naman ako kay Chris Pulo. Halika na, Junior. Kaya ayun, dito sila natutulog sa labas. Kaso pag morning daw is magulo. Kung ano-anong mga inangat-ngat. Wait lang. It's your turn, Junior.
It's your turn, yung. Ay, junior ka. Mingi-chuy. Sa kwarto pa. Kaya next na si Poknat. Sing na rin si Chris. Nailakad niya pa pala si Groot. Kagising niya. Maya na, nagpupuno pa ako ng tubig. Kaya mo lang siya. Yan, mga fresh ko na. Fresh ko. Shoes. Yan, tapos putulan ko sila ng kuko mamaya. Mahaba na eh. Kala ko nasa labas lang si M. So, malis na pala. Late na rin kasi kami nagising, 9 AM. So, sabi ko sa kanya, para hindi siya gabihin, is maaga na siyang umalis. Kasi kapag hapon siya umalis, is gagabihin nga siya papuntang Kabanatuan. So, ayun. Hindi na daw niya kami ginising. So, ka-chat ko na lang siya. So, yeah, 3 na lang talaga kami rito, guys. Nakakalungkot. Bakasyon lang naman yun si Emma. Nag-leave lang naman yun sa work niya. Tapos babalik siya after 2 weeks ata para mag-duty ng 1 week and then another 2 weeks yung leave niya kasi hindi mapagbibigyan yung 1 month na straight niya gawa ng wala daw silang mga crew. So, ayun. Ay, pahinga na muna guys. Pinupuno ko lang yung yung timba. Tapos ang paliliguan ko. Si Poknat. Ay, ang price ko. Nabasa ako eh. basa yung legs ko, basta yung paa ko. Kasi ako nung bata pa ako is may ligaw magbasa ng paa. Kaya naman nung kabataan ko nga is lagi may sugat yung paa ko. Ba't tawag yun? Alipunga. As in guys, promise, hindi ako nahihiya sabihin sa inyo na alipungahin ako. May alipunga ako nung bata ako. Mga 7 to 9 years old ata yung. Kasi literal, si aqua girl ako, sabi niya ni mama eh. Para kang may hilig-hilig mo sa tubig. Basta makita ko ng ng tubig, ng gripo, or kahit nasa batya. Alam, babasain ko yung paa ko niyan. So, di ba, pag laging basa yung paa mo, nagkakaroon ng gano'n. Buti na-overcome ko na yun. Pero ngayon, ang sarap-sarap sa feeling ulit na pag basa yung yung legs mo, yung paa mo. Ang presko, lalo na ngayong summer. Colors. Nakakatawang yung maalala pa yung mga ganap ng kabataan eh, no? Ay, pagoda na si lola nyo. Wala talaga. Ayun. Nagpapawisan ako in fairness. And ang sarap sa pakiramdam na pagpawisan ka, ito na rin yung pinaka ko. Ang magiging, tawag doon, exercise ko daily, diba? Kasi yung gym, nako guys, alam ko, sasabihin nyo, ayan, nag-sign up kayo, di naman pala matutuloy. Kasi diba, busy din naman lola yun. And minsan talaga is nakakatamad. Pero ayun, pina-downgrade ko na yun. Kasi nagmahal din yung bayad. Yung, nabatawag doon? Monthly fee nila. Nagmahal din. So, pina-downgrade ko na siya. To 4 times a month na lang. Kaso, hindi pa rin namin napupuntahan. Pero baka etong pasukan na is makapag-gym kami kasi diba? Kulay na din tong mga doggies or I don't know, pero sana na namin yun. Ayun na naman ako, nagsasabi na naman ako, tapos di na naman matutuloy, nakakaloka. I-marinate ko na ito, guys. Ano bang gagawin ko rito? Anong gusto yung ulam, nak? Sa beef? Gusto kong gawin chicken nga. Katatapos lang natin mag-chicken, tsaka yung nag-pork kayo kagabi. Ito naman beef. Ano kaya? Steak? Oo, magpiprito ko steak kaso kay daddy mo. So, bahala na. Minarinate ko lang guys sa 3 tablespoon na soy sauce, tapos 2 cloves of garlic, and then pepper, crushed pepper. So, ayan. Then, nalagyan ko siya nitong mushroom. So, beef and mushroom na lang siguro. Pachamba style. Parang kay daddy lang naman to kasi hindi naman ako makain nito. Ewan ko sa Chris kung kakain nito. Pero sabi ni Chris, gusto niya din daw ng fish. So, baka mag-prito ako ng 2 peraso or 3 perasong isda. Then, steam ng gulay for me. So, set aside muna natin yan para mapaliguan si Poknat. Ayan, finish na rin si Groot tsaka si Poknat. Hi, Poknat! Ay, plado. Yan, tapos na sila guys. Pati si Poknat. Ayun.
Tinapos ko muna sila. Si Maggie pa pala, kaso nasa kwarto pa eh. Mamaya na siguro yun. Ayan. Tinapos ko muna siguro bago ako magluto. Diba, Grutintin? Saan si Poknat? Pakni Tears. Ayan, tas labang ko na rin tong mga ano nila, tuwalya nila. 2 tuwalya na gamit, oh. Grabe, mga fur. Ang basa. 2 tuwalya na gagamit. Oh, pagpag ka muna. Mamaya na kita tutuyuin ng maayos. Pagpag na muna. Ayan. So, yun guys, it's time na para magluto tayo. Nilabas ko na rin yung 4 na pirasong isda, kasi isda daw kay Chris. Tapos, ito na yung para kay Daddy. Naghiwa lang ako ng onion, tapos beef bouillon, beef cubes, tapos, cornstarch. 1 tablespoon na cornstarch sa water. Yan. Tapos, yung minarinate ko. And then, yung mushroom. Tapos lalagyan ko na lang to ng garlic crunch or yung, hindi garlic crunch, yung garlic lang mismo. Saan na ba yun? Dito yung mga spices. Ayan, yan. Fried garlic by Lola Meds. Tara, umpisa na natin magluto. Tsaka ko na sila pakakainin. Pakaluto ko. O, diba? Ako lahat talaga. Multitask. Wish ko lang hindi kayo malaglag. Nakakaloka. Ayan. Oops. Mainit na yung oil, guys. Lagay na natin yung onion. Ayun, kaya 3 cloves of garlic lang. 3 ba o 2? 2 cloves of garlic lang yung nilagay ko. Kasi, maglalagay nga tayo yung garlic, fried garlic. Ano ba? Saan ba kita ilalagay? Ayan, then, lagay na natin yung beef. Mabilis lang maluto to kasi ang ninipis nung nung hiwa. Parang nga siyang pang sakuyaki. Or pang shabu-shabu yung niya, hiwa niya. Yan, white onion yung ginamit ko para may crunch mamaya. Pero pala inubos ko na isang buo kasi ayun na eh, lahat lang nagawa ko. Ay, bakit namatay? Pahinga ako pala. Parang i-stir fry lang natin siya. So, ito na guys, ang ating beef with mushroom. Ayan, bubaba ko kanina eh. Hininaan ko lang siya. So, luto na to. Lagay ko na yung mushroom and then lalagay na lang natin yung water na may cornstarch para may coating sauce siya. Ayan, nilagay ko na rin yung beef cubes. Masyadong malapot ata guys. Add ko lang ng konting water para lumabnaw lang ng konti. Sobrang lapot. Perfect. Walang alam yung lasa. Tama na yung alat. Pero for sure tama na yan. Kasi nag-add ako ng isang beef cubes eh. Kaya medyo maalat yan. Magsabor na lang si Daddy. Yan. Finish sa isang dish. Dali lang gawin.
Ay, pagod na ako guys, grabe. Pagligo pa lang ng mga doggies, kapagod na. Ito na guys, ang aking fish. Piniprito ko na. Ako na lang ang hindi pa kumakain kasi yung mag-ama is kumain na. Yun. Kumakain pala si Chris ng beef, kaya sumabay na siya kay Daddy. So, ayan, mag-i-steam na lang ako mamaya ng vegetable. Siguro maligo muna ako kasi basang-basa ako. Nandito yung basa ako kasi si Cruz. Ito yung mahirap paliguan eh. Nagpapagpag siya ng nagpapagpag. Kaya yung basang-basa ako. And then, ayun nga, dumating na yung order, deliver ng bagong product. Kakapost ko lang, paubos na naman. So, ito ang masaya kahit na stay home mom ka, kumikita ka, and then napagsisilbihan mo pa yung pamilya mo, diba? And speaking of stay home mom, happy Mother's Day pala guys sa mga mamshi dyan. Happy Mother's Day sa ate. So this, ano ata yun? Sunday, diba? So tapusin ko lang to para makaligo na ako and ano ko na yung mga orders na naman online. Ito na ang aking gulay. Ayan. So yung ano na yung ibang okra, magulang na. So, medyo matigas na. Pero tingnan natin kung ano. Pwede pa itong mga nakuha ko. Tapos, parang baby eggplant. Yan. And then, kumuha ko ng isang, ano lang. Isang, tawag doon? Isang head ng pechay. Pero, ipapahuli ko na siya. Kasi mabilis na naman maluto to. Medyo matigas tong okra tsaka ano eh. Talong. So, ayan. Steam ko lang siya guys. And then, prepare ako ng sausawan. Fruit. Ano ba? Tara! Oh my gosh. Ang sarap. Ang healthy. Steam lang. So, kain lang ako guys. Kain na tayo. Sabayan nyo ako. Kain tayo guys. Ayan. Yung aking sausawan. Dapat ano to? Bagoong isda. Kaso, konti na lang pala yun. Kaya hinaluan ko na lang ng soy sauce. And then, red onion, tapos chili. Then, kalamansi, syempre. And then, yung isda ko. Yun, kanin, and yung ating veggie. Di ba? Oh, sarap, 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 sarap. And then, favorite drink ko ngayon, guys, itong yogurt drink na strawberry flavor. Super sarap niya. Ayun, kain tayo. Hanap na ako mapapatungan niya. Ay, nakugot. So, let's eat, guys. 10 seconds Yee! Kamayan lang tayo, guys. Nugas na ako ng routine. Pwede pa pala. Kahit pala magulang na yung ano, yung okra. Pag in-steam siya, okay pa na. Pwede pang makain. Routine! Nandito lang ako. Ano mo na nga si Groot. Ilipat mo. Pasok mo dito. Dito yung anak ko. Later na kayo, please. Kakain po muna ako. Mga umu-order online eh. Sobrang bili nung ano. Kaka-deliver lang na product. Tsaka post ko lang, wala na. Ubus na naman. Antayin ko pa yun. Sana bukas ma-deliver na yung last 10 boxes ko. Oh. With ano pa? Onion. Reload ko lang ako dito. May gagawin pa. Tapos isda na crunchy. Ito ang pagkain na gusto ko guys. Kahit everyday. Hindi ka mananawa. Basta iba-ibang gulay lang. By the way. Ba't dito na gano'n? Stairs. Sarap. Super. Ay, gano'n ka naman. Dapat maliligo na ako. Sakto, wala pa naman tubig. Kaya, sibog muna tayo. Sorry, nagsasalita ako ba kumakain. Gusto kasing kausapin kayo. Wait. Dapat daw mo paano.
Ano mas ano yung mas malapit? Pump or combat? Siguro. Sarap. Baka. Ang fresh ng lasa niya, guys. Yung juice ng eggplant, andun mismo. No brown. May advantage pa rin ang brown dito pala. Bakit? Galing. Oh! Magulang na. Tigas. So, cannot be din pala talaga. Bye. Wow! Ang ingay mo nga. Ha? Ang ingay mo, nagbablog ako. Nakausap sa ano yun. Diyan ka ay big mo. Ang tagal natin walang eating session, you know. Sakto talaga. Nagpabili ako kay Emma ng isda kasi umalis na nga siya ngayon. So kahapon niya binili kasi alam niyo naman na favorite ko ang isda, guys. Pero hate ko talaga maglinis nito. Promise. Ang tagal kasi matanggal sa kamay. Bet na bet kong kumain pero ayoko naglilinis. Sarap. Baka mahaba itong vlog ngayon, guys. Pasensyahan nyo na. Dahil sa eating session natin. Santa pa. Yelo pa. Hi guys, I'm home. Galing akong store. Pinatid ko yung mga bagong product na. Ayun, tapos late na rin ako pumunta doon. Mga alas 3 na ata yun. Tapos, yun. Namili ako ng konti sa sa Pure Gold. May binili akong konti. Gatas sa ata yun. Saka nilali. Ba yun? Pineapple juice. Sorry guys. Loading pa yung utak ko. Pineapple juice kasi kailangan niya ng fiber. And then, dumaan akong din. Palengke. At bumili ako ng miso. Kasi dapat kanina, diba, miso yung lulutuin ko kasi wala akong miso. So, yun. Bumili na ako. And then, saging. Pandagdag sa fiber ni Dario. Ayun. Ito, pinamili ko kanina, guys. Tatlong pineapple juice para kay daddy. At kailangan niya nga ng fiber sa kanyang tiyan kasi nagdudug ang kanyang puwet. Tapos gatas ni Chris. Ayan. I am glad na umiinom ng gatas na naman siya.
Ayan, nauubos niya yung binibili ko. So, tsaka ko na isasaling pag-ubos na yun. And then, what else? Ano ba to? So, ito yung miso na binili ko. 10 pesos lang. Okay na siguro to. Konti lang naman yung lulutuin ko kasi ako lang kakain niya for sure. Or siguro si Chris kumakain naman siya ng isda eh. Then, ito yung saging. Para magsaging sila. Latundan sana yung nahanap ko kasi wala doon. Bihira yata latundan ngayon. Puro lakatan, no? Ayan. And then, kalamansi. Tapos, bumila ako ng idadagdag sa ano. Tingnan ko banana. Ayun na, kuha ka na. Potassium. Sa sinigang na baboy nila. Bumili na ako. Tapos, ayan. Mahal ngayon ang kalamansi, oh. 70. Pero, fairgrounds lang. Basta may kalamansi ako. Hindi ako nawawala ng kalamansi. And then, sa Pure Gold. Wala itong kwenta ng huli ko. Alam niyo kasi guys, sa totoo lang, pagod na ako. Pagod na ako. So, yan. Bumili ako nito. Serving spoon. Tapos, ito, lagayan ng, ano, ng ulam. Pagka, ano. Kasi nagpalit na nga ako. Tinanggal ko na yung. Sabagay, meron pa naman ako dyan na, ano, bandihado. So, bumili na ako nito. Lagayan ng ulam. Mura lang naman. 174. Glass siya. And then, sangkalan. Kasi yung sangkalan na ginagamit ko dyan is parang nag-bed siya. Eh, gumagalaw-galaw. So, ito. May rubber siya. And then, bamboo. So, medyo pricey to 45. And then, ito. Nakabundle siya ng 99 pesos. So, di ko alam kung anong paglalagyan ko. Baka tirang mantika yung mga pinagprituhan. Ayan. Kasi yung jar na ano namin, isiniinuman namin yun. Gusto ko kasing umiinom ako sa garapon. Mga baso namin garapon talaga. So, that's it lang guys. Maya ko na to ligpitin. Kailangan ko lang yung kalamansi and yan, saka muna. This one, yung tirang ano kanina, yung pinirito ko. Kinain mo yung isa, anak? Na fish. So, ito is sasabaw. Diba? Para akong nag-ano, nagluluto-lutuan lang. Kasi sayang eh. So, ayun. Nagpakulo na ako rito ng konti tubig lang naman. Good for 2. Pag hindi na ubos ngayon. Syempre, hindi ko rin naman talaga mauubos yan. Bukas ko kakainin. Kasi sinigang na baboy sa kanila. Although, kumakain pa naman ako guys na sinigang na baboy. Pero yung mga gulay lang. Hindi ng meat. So, ayan, nagpakulo na ako ng konting tubig. Ayan. Tapos, kamatis, sibuyas, bawang, ginger, and salt. Tapos, talagay na natin ito. Sarap kaya na ito. Na-try nyo na ba? Kapag kami mga, ano kayo, mga tira kayong prito, di ko lang alam kung pwede ito sa galunggong. Ayan. Pero di ko nga alam kung galunggong to. Kasi may galunggong na pabilog, may galunggong na flat, diba? So, ang linamnam kasi kapag ka, nag-ano kayo, tag dito, sinabawan nyo yung mga pritong isda. Sobrang linamnam. Kaysa yung as is lang, pagkahugas nyo, isasabuan nyo na. Ayoko nun kasi ang lansa. Ito ang linamnam niya. So, yan. And then, yung tirang ano kanina. Kunin lang natin. Yan, hindi pa ako nakapaghugas ng ano. Yan, may wiwi pa doon. Mga kinainan nila. Laters na. May wiwi na naman dito. Tapos, ayan. May talbos ng kamote. And then, yung ano kanina. Yung tira ko, nung in-steam ko. Lalagay ko na rin sa sa CR. Yan mo. Ayan. Diba? Ganyan lang, simple. Tapos halo ko na lang ito. Para hindi masayang yung gulay kanina. So, luto na yan guys. Sobrang dali lang. Pag may mga tira-tira kayong prito, subukan nyo to. Kung tamad na kayo or kung nagsasawa na kayo sa escabeche, yung mga gano'n, pwede nyo sabawan. Tilapia, tapos hasa-hasa, yun ang mga pwedeng sabawan. So, pwede rin bangus, ay masarap din yun. Ayun, tapos nagano ko ng calamansi extra, pure to, siguro to mga 7 pieces or 6 pieces. So, ayan, lagay na natin. Yummers. Ayan, kakain na naman tayo guys. Sabayan nyo na naman ulit ako. Harap.
Asim. Ayan, kain tayo. Ang sausawan niyan is sili na dinurog sa asin. Yummers. Sakto. Mainit ang sabaw. Masarap. Kahit na mainit ang panahon, wala pa rin tatalo sa ano. Mainit na sabaw. Sarap sa sikmura, diba? Huwag ka mainit ang sabaw. Wait lang. Wait lang ulit tayo ng magpapatungo yung ay, init. Ginit. Super. Sige na, kakain ulit. Konti na lang yung kanin dun. Jaya pala akong kumain. Wala nang kanin. Kasi ang sinaing namin guys, diretso na sa ano. Sabay na pati sa aso. Sarap. Yan sa gulay. Tapos yung sili na dinurog mo. Magatas ka na lang, Chris. Timpla na yung dito. Puro ata eating session na yun, ano? Super linamnam niya talaga guys. Lalo pat ano, kalamansi yung ginamit na pang-asim. Kahit nung magkasakit ako, after kung ano, yung gusto ko nang kumain, ito yung pinaprepare ko kay auntie. Grabe. Bagay na bagay sa may mga hangover, sa may sakit. Sabi niyo yun. Kasi yung sabaw niya, sobrang ano, nakaka-refresh yung, kahit na mainit siya guys, ang sarap sa pakiramdam. Yung hihigop ka ng mainit na sabaw, diba? Tapos, asim-asim pa. Actually, kahit gulay lang eh, panalo na sa akin eh. Drawing ko pa to. Baka sakaling may anghang siya. May anghang nga. Grabe itsura ko guys. So, tinayin nyo. Yung pawis ko, butil-butil. Sa ilong. Oh my gosh. Ayan na sa ano. Grabe. Ayan. Sa leeg. Ang sarap. Grabe. Pati sipon ko tumulo eh. Dahil sa ano, mas maanghang pa yung green na sili eh. Grabe. Super duper sarap guys. Kaya try nyo. Promise, di kayo magsisisi. Mukha lang siyang weird tingnan kasi diba prito tapos sasabawan mo, pero the best. The best.
Sa ano lang yun, sa isda. Ayan. Hoy, gawa mo dyan, ha? Dito ka sa loob. Ha? Uy! Nandiyan ka pala, Kami. Langya ka. Para kag papasok ka sa kumot. Langya. Siyempre sabi mo, ba't isa lang? Baka lumpia dyan, ah. Ha? Uy! Baka lumpia, ah. Sa labas kayo matutulog. Kala nyo, ha? Hi, Grutin. Hi, Maggie. Magalit si Maggie sa inyo. Tulugan niya. Ay! Diyan lang. Alam ko bagong ligo ka, pero hanggang dyan ka lang. Nahiya. No. Baka lumpia, ah. Oh, naku, ayan pa sila. Ops! Junior! Saka pa. Diyan ka lang. Nana! Ha? Saan ako matulog? Dito pa rin. Dito na. So, hello guys. So, since wala na nga si, nagbakasyon na si Emma. Gusto niya matulog dito sa kwarto niya. Kasi sabi ko, sayang sa kuryente. Ang mahal na ng binayaran natin last month, eh. So, Hello. ang bago mo maligo ka na nga. Kaya dito na lang siya. Ayan. Ginamit ko na pala guys yung wag na magtabi ng mga aso. Kahit bagong ligo yan, eh. Ginamit ko na yung bagong guys, duvet. So ayan, sobrang ganda nyo, promise. Hindi ko lang alam, dahil bago pa or ewan. Pero ayun, ang ganda niya kasi hotel talaga siya, hotel feel. Pili ko nasa hotel kami. Ayan, yung niya, yung quality niya, hotel quality pala. Ayan, tapos bibigyan pa ako ni Kikay si Maria ng pillow na hotel quality din. Can't wait. Actually, dapat kanina pinalalambog ko, nakalimutan ko na naman. Pero, ayun. Thank you, Sis Eloisa. And then, yung pala, ayan yung bagong din, cover ng duvet din. Ayan, kaso mali ata yung ginawa kong kulay kasi puti pala siya. Dumihin. Pero ang ganda niya rin kasi cotton. Ayan, medyo maharlika lang siya pero sobrang ganda. Bagay na ito sa yung bago naming kama kasi tagal-tagal pa yun, eh. Na-curious lang ako kasi sabi ko patang mahal nung cover and then yung duvet. So okay naman pala yung quality niya. Worth it yung pinambili ko. So that's it lang guys for today's vlog. Ayan. Tayo magpapahinga na. So, ayun guys. Hanggang dito na lang ang aming vlog sa araw na ito. Ayan si Junior. Unti-unti na pong palapit na ng palapit. Excuse my arenola na lang. Yung. Mababango yan ngayon. Grabe yung ugat ko sa... No! Sinasabi ko sa'yo. Diyan ka lang. Grabe ugat ko sa pao. Grabe. Halatang panay tayo. Sa'yo ng kasipagan daw yan guys. Charot. Good night, Junior.